Hey guys! Welcome back to my tutorial tube channel. Today, tuturuan ko kayo ng basic troubleshooting ng window type air condition. Yung ayaw lumamig, ayaw umikot yung ating aircon, yung fan. So, tara, gawin na natin yung ating aircon. So, itong aircon na ito, binaba natin. Nakakabit ito dun sa kwarto namin, no? Pag inon ko kasi ito, meron siyang tunog, pero yung hangin niya walang lumalabas. So yung normally yung fan niya hindi naikot sa loob. So titingnan natin kung bakit hindi siya. Ayan. So guys, kahit ordinary hose pwede, basta merong pinakaano yung ating hose, no? Hindi naman necessary, kailangan natin ng pressure water para malinisan yung ating window type aircon. Then check natin kung bakit ayaw umikot ng ating pinakapan, no? Check natin kung smooth ba yung pag-ikot niya. So pag na-check natin na okay naman, normal, ibig sabihin may ibang problema na maaari yung capacitor natin yung sira. So mamaya
siya tanggalin, lagyan natin ng marking yung ating mga connector para sa pagbabalik hindi tayo malilito. So, nilagyan ko na to, no? Ito, may mga marking na siya. So, pag tinanggal natin, hindi na tayo kung papalitan natin ng capacitor, pwede rin naman natin ipacheck yung lumang capacitor dun sa binilhan natin para sigurado tayo na yun nga yung sira. Pero normally, yung capacitor talaga ang nagiging sira ng ating window type air condition pagka yung fan o yung compressor ay hindi na umaandar. Normally, yun yung nagiging pangkaraniwang sira.
type air condition. So, i-on na uli natin yung ating aircon. So guys, umikot na uli yung ating fan. Pati yung ating compressor nag-on na din. So, ang sira ng ating window type aircon ay yung pinaka capacitor ng ating aircon. So, normally, yun naman talaga yung nagiging sira niya. So, sana may na-share ako sa inyo, may natutunan kayong bago. Kasi ngayon medyo mainit at naka GCQ tayo, medyo mahirap tayo magpagawa ng aircon. So, kung alam natin yung basic troubleshooting ng aircon, kaya na natin gawin. Kahit na yung ating mga tatay, yung mga kapatid, anak na malaki na, kaya na niyang i-troubleshoot itong simpleng sira ng ating aircon. So okay na yung aircon natin, babalik na natin yung ready na itong ating aircon. Malalamigan na ulit tayo. So guys, kung mayroon tayong natutunan sa bagong video na ito, please like and subscribe to my YouTube channel. And thank you guys. Ingat lagi. God bless.